Bombo Edna, I am pleased to inform you that Qatar has not been attacked for the past 3 days. Past 3 days. Although until yesterday, the Iranian military has still attacked Kuwait, the United Arab Emirates, and also Saudi Arabia. Walang tigil, no? Pero wala silang pinipiling okasyon kahit na sineselebrate ng ating mga kapatid na Muslim ngayon ang kapistahan ng Eid al-Fitr, ay wala pong holiday sa kanila. Tinuloy pa rin nilang pagbomba sa mga bansang ito. Subalit dito po sa bansang Qatar, ikatlong araw na po ito nang walang nangyaring pagbomba. Salamat sa Panginoon. Hindi na po nadagdagan ang damages or casualties. Subalit, nag-iingat pa rin po ang mga mamayan. Wala pong naiba sa aming emergency preparedness. Ang mga alert systems pa rin po namin ay in place at bawal pa rin po ang outdoor activities. So, ano man po ang mangyari, kahit na magkaroon ng karagdagang pag-atake uli, ay handang-handa naman po ang hukbong sandatahan ng Qatar at ganoon din pong alerto sa lahat po ng mga tao dito. Iniiwasan pa rin ho namin ang malapit sa mga industrial na mga lugar, lalong-lalo na sa mga pasilidad ng Estados Unidos, katulad na lang ng base militar nila dito at ang kanilang embahada. Pero other than that, natuloy po ang aming kahit paano aming Eid celebrations. In fact, ang maski ng ating Filipino community ay nagsimula na pong magbalik sa mga business events, no, under the assumption na lahat po ay maayos sa ngayon. Subalit nandiyan pa rin po ang malaking banta, lalong-lalo na ngayon at nagbanta na po si Pangulong Donald Trump ng US kagabi na sa loob ng 48 oras kapag daw hindi binuksan ang Strait Hormuz totally, ay ayun, nagbanta siya na igirando niya uli ang Iran. At alam niyo naman, ng Estados Unidos ay nagbibigay po ng, katulad naman po ng Iran, nagbibigay din po ng mixed signals, no? Ano sabihin ngayon, iba na naman mamaya, hindi natin masabi, syempre yan po ay bahagi ng kanilang military strategy. Pero gayon pa man, Bombo Edna, ating pinagdadasal na sana po matapos na po itong kaguluhang ito kasi kailangan na po talagang magbalik, no, sa ang normalcy dito po sa bansang Qatar. Okay. Ganoon po sa mga karatig bansa. Okay.